Nang kanyang ngalan Purihin siya ay awitan At papurihan magpakailanman Purihin siya ay awitan At papurihan magpakailanman Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Mga kapatid, salamat po sa pagpunta niyo dito sa Pabansang Dambana ng poong Jesus Nazareno. Pati na rin ang mga nakikipagdiwang sa atin via online. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo ang manaming makapangyarihan, ipakita mo ang iyong paglingap sa iyong pag-antig ng aming kalooban upang ang pamumunga ng gawain mo sa amin ay aming mapakinabangan at mapagaling mong katapatan ay aming mapangatawanan. Sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Akong si Juan ay tumingin at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion. Kasama ang sandaat apat-apat apat na libong tao nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na parang ugong. Isang mabilis na talon at dagundong ng kulog. Ang tinig na narinig ko'y parang tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at ng apat na nilalang nabuhay buhay. At ng dalawamput-apat na matatanda, walang makaunawa sa awit na iyon kundi ang sandaat apatnaput-apat na libo na tinubos sa sanlibutan. Ito ang sumunod sa kordero saan man siya magtungo sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog ng Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsinungaling kailanman. Wala silang anumang kapintasan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig lahat ng naroon, may ari ang Diyos ating Panginoon. Ang mundo'y natayo at yaong sandigay, ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sino ang marapat umahon sa burol sa brol ng poon, sino ngang aahon? Sinong papayagan pumasok sa templo? Sinong tutulutan pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan, tapat sa pangako na binibitiwan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoon Diyos, pagpapalain siya, ililigtas siya at pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Magsitayo na po ang lahat. Oh. lagi tayong magtanod sa talos ang pagbabalik ni Jesus. Sumayorin. Ang pagpahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naguhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing ang wika ni Jesus. Sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong yon ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat. Sapagat bahagi lang ng di nila kailangan ang kanilang ipinagkaloob. Ngunit, ibinigay ng balong yon na dukhang duka ang buo niyang ikabubuhay. Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Mga kapatid, pagnilayan po natin ang napakagandang ebanghelyo sa araw na ito na patungkol sa isang balo na nakatawag ng pansin kay Yesus sa labas ng templo, noong unang panahon ay meron tinatawag na treasury na doon hinuhulog ng mga tao ang kanilang mga tithes, ang kanilang mga love offering sa templo. Habang pinagmamas na ni Jesus ang mga naguhulog, napansin niya ang isang balong babae naghulog ng dalawang kusing at ang sabi ni Jesus, habang ang mga tao ay naguhulog ng mga extra na hindi na nila kailangan, ang balong ito ay nagbigay ng dalawang kusing na ikabubuhay niya. Maganda ito mga kapatid na pagnilayan natin sapagkat ito ay nagsasaad sa atin kung ano paano ang tunay na pagbibigay. Di po ba ah, tayo, natatakot tayong magbigay? Dahil una, natatakot tayong mawalan. Yung mga favorite natin, ayaw nating pakawalan. Halimbawa, may mga donation, di ba? Bukas tayo ng, ano, ng ating cabinet, ang pipiliin natin yung ayaw na natin. Pero yung mga favorite natin, nako, wag mong uh, uh, hahawakan yan, akin yan. Kasi natakot tayong mawala yung mga favorite at mga gusto natin. O dili naman kaya ay natatakot din tayong maubusan o makaltasan. Ito, pinagtrabahuan ko ito, akin to at may karapatan akong i-enjoy ito. Totoo po naman, kaya lang natatakot tayo na pag tayo'y nagbigay, mababawasan o mawawalan tayo nito. Kaya naman, binibigyan tayo ng Panginoon ng isang modelo ng pagbigay. At ang ginamit niya ay ang isang balong babae na noong unang panahon ay isang imahen ng kawalan, ng karukaan. At sa kabila ng kawalan at karukaan, ito ay naging sagisag ng tunay na pagbibigay. Nang ibig sabihin po mga kapatid, hindi naman pala kailangan na tayo'y maging mayaman o may mga sobra para tayo makapagbigay. Kundi kahit na sa gitna ng ating kawalan at karukaan, meron pa rin tayong maibibigay. Katulad ng mga nakarang mga araw kung saan nakita natin na mga lumubog na bahay, na mga inanod, na mga ari-arian, at na marami tayong nakitang mga kampanya sa Facebook. Kailang, ini-scroll lang natin, di po ba? Awang-awa tayo. Sinishare natin. Ako nga, kasi meron po, galing po ako sa isang kongregasyon na Society of Our Lady of the Most Holy Trinity. At meron kaming misyon na isang isla sa Katanduanes. So, nag po ako ng foto sa Facebook para humingi ng tulong doon sa misyon namin. Naku, tuwang-tuwa ako kasi maraming nag-heart. Ibig sabihin, marami nakabasa. Mas natuwa ako dahil merong 121 shares. E eh, nandun po sa post ko yung GCash ng congregation na, ng uh, tao na pwedeng pagbigyan at yung BDO, account ng congregation namin. Nakalungkot. Kasi ang nagbigay lang ay isa ng 50 pesos. Pero isinereo ng 121 shares. Ibig sabihin nun, may naawa at uh, siguro uh, yun ang kanilang kontribusyon, yung pag-share. Pero yung mag-share ng, ng pera doon sa mission, nako, 50 pesos lang ang nakuha namin. Imagine. Kasi... Siguro po dahil sa sitwasyon nating lahat at ng marami sa atin na tayo ay naghihirap din at nangangailangan. Pero tingnan natin, di ba, dito sa Ibanghelyo, yung babaeng balong walang-wala sa buhay, inibig, ibinigay ang lahat ng nasa Kanya. Hindi natakot mawalan, hindi matakot na maubusan kaya tinan nyo naman, hanggang sa katapusan ng mundo, ang kanyang istorya ay pinagdiriwang natin. Kaya mga kapatid, ano po sa mga pagkakataon na meron tayong hindi lang extra, kundi pagkakataon na magbigay, maganda yung nasasaktan tayo habang nagbibigay. Pero ang mas mahalaga doon ay hindi yung Uh, pagtingin uh, dun sa sakit na nararamdaman sa pagbibigay, kundi ang kaligayahan na nagbibigay tayo sa iba. Ganyan si Kristo, di po ba? Hindi niya ininda yung pagsakit niya at pagkamatay sa krus sa pagbigay, kundi yung kaligayahan na sa pamamagitan ng kanyang pagsakit at pagkamatay, muli siyang nabuhay at yun din ang ibibigay niya atin. Kaya po, ang lesson ng ating ibanghelyo ngayon, galing doon sa balong babae, huwag matakot mawalan. Huwag matakot maubusan. Magbigay kahit na nasasaktan. Pero, magbigay para madama natin ang kaligayahan sa pagbibigay. Magsitayo na po ang lahat. Sa ating pong panalangin ng bayan, ang ating pong itutugon, mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Lahat po Mapag tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Bilang simbahan, maging mapagbigay tayo ng sapat upang magbahagi tayo hindi lamang mula sa ating kasaganaan kundi mula rin sa ating kasalatan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga lingkod bayan, naway maging malaya sa kasakiman at pagmamalabis sa kapangyarihan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga balo, mga solong magulang, at mga ulila, naway umunlad sa kabanalan at mabasbasa ng pag-ibig ng Diyos, manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang mga may sakit, naway maibahagi ang kanilang pagdurusa sa pagpapakasakit ni Kristo, manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang ating mga yumaong kamag-anak, at mga kaibigan na way tanggapin sa walang hanggang tahanan ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Sa ilalim ng ating mga puso sa katahimikan, ipanalangin po natin ang ating mga pansariling kahilingan. Lahat ng ito, Ama, inihiling po namin sa inyo sa pangalan ni Yesus na poong nasareno. Amen. A Magsiupo muna ang lahat ang lahat manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal amamaming Lumika, tanggapin mo ang mga banal na alay na iyong pinagutos na aming itinalaga sa pagsamba sa iyong ngalan at upang kami pagindapating paunlakan ng iyong tapat na pagmamahal, gawin mong ang iyong mga utos ay sundin namin kailanman sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo, ang Panginoon. At sumaiyo Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob ang tao'y nilikamot pinangasiwa sa sansinukob sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod. Sa iyong paggiliw, iyong ipinahintulot na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kay isa mga anghel na nagsisiawit ang papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong spiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Ayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Buli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag -alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa inyo ang tinapin na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na biring Maria, na ina ng Diyos, ni San Jose, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa inyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa si kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos sama, makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo. magpasawalang hanggan. Amen. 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 tagubiling ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang alan mo, mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang salang. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ang tagapagligtas namin si Yesu Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at sa bawat isa sa amin ngayon, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkaloban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Alin na po, magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan, ng sandibutan, Maawa ka sa amin, kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sandibutan, Maawa ka sa amin, kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sandibutan. Ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nagaalis ng mga kasalanan ng sandibutan mapalad ang mga tatanggap sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig. Bago umalis sa harapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. Side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee that I may praise thee with thy say. Announcement. Inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan. At lalo na po ang mga diboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide formation. Bukas, November 26, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan na may temang Pilgrims of Hope. Ang ating tagapagsalita sa araw na iyon ay walang iba kundi si Reverend Father Leo Angelo S. Ignacio, Dean of Studies, Theology Department, San Carlos Seminary, Makati City. Makiisa po tayo. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope sa mga nagnanais Maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng misa na nagaganap sa ating simbahan. Available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya, sa mga nagnanais, bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakiusa pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang nabasa ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ang manaming mapagmahal, kaming pinagkalooban mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan, ay lagi namang lumingon sa pinanggalingan nitong banal na pakikinabang upang kami wag mawalay sa iyo na aming hantungan sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Dadasal na po tayo para sa mga kaluluwa ng ating mga banal na yumao. Panginoon naming Diyos, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Mapanat, mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Amen. Ngayon po, babasbasan natin ang inyong mga rosaryo, mga panyo, at iba pang mga imahen. Pakitaas na po sila. Mahal na po, Jesus na sereno, ipinahayag mo sa pamamagitan ng krus, ang ulang malayo na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Basbasan mo ang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway malala nila ang mga pangako nila noong sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid, bago ko po igawad ang uh, final blessing, mag-pray over ako sa mga may sakit sa inyo at sa may mga karamdaman, pati na sa mga nanunod sa atin via online. Ilagay po ang inyong kanang kamay sa bahagi ng iyong katawan na nangangailangan ng paggaling at paghilom habang ako ay nag-pray over. Pagpalain nawa kayo ng makapangyarihang Diyos. Amen. Ipakita ng Diyos sa inyo ang kanyang mukha at ibigay sa inyo ang kapayapaan. Amen. Sumilang nawa sa inyo ang mukha ng Diyos at pagalingin kayo sa inyong mga sakit at karamdaman. Amen. At sa tulong at panalangin ng ating mahal na ina ni Beren Maria, pagpalaing kayo na makapangyariang Diyos ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kumayo tayo palaging at masalik, at maligayang nagbibigay kay Kristo at sa kapwa tao. Salamat sa Diyos. Mabuhay po kayo. Padre okay. Jesus Nazareno, sinasamba namin.

Kamatayahan ay Sagisag ng aming kalim Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka na hamil Nuestro Padre Jesus Nazareno, minullo alati, canabin. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, in arramar, Nuestro Padre Jesus, Nazareno,